Ito yung isa sa mga bisita namin dito. Diamond, makinig kayo sa message nito, napakalaga po. You know, Diamond, I love you. No, I love Diamonds, especially Mom Luz. I really, really appreciate you. So thank you. Because of that, I thank you. Good day everyone! So alam niyo na, may celebration yung Diamond ngayon, makikain tayo. So, andito tayo ngayon sa school. Kung napapansin nyo, later, ito pasok tayo dun sa kainan para, alam mo na, titikim tayo, titikim. So, pagkain nila. So, thank you so much, Ma'am Luz, for this. Right? So, natsambahan nyo. Pagpunta natin sa school, may handaan pala yung Diamond. Thank you so much. So, yun. Today is Thanksgiving of the grade 9 Diamond. So, may dumating na. Yay! May dumating na. Oh, sige nga. Tingnan nga natin kung anong laman. Oh, may receipt pa, oh. So, wag natin masyadong ipakita yung receipt kasi baka hindi natin makain. Thank you, Ma'am Baral, for this. Okay, so, i-open natin. Alam mo na, Ma'am Baral, pag i-feature dito, mag-subscribe naman, no? I-open natin. Mag-open talaga yung advisor nila. So, very proud yung advisor. Yan po yan. Siya po yung isa sa mga magagandang dilag sa grade 9 Diamond. Oh! Oh! Ang sarap! O, hanggang tingin lang kayo ha. I-close na agad. Tapos yung isa, tingnan natin kung anong flavor. Kasi dapat ma-check natin. Baka walang laman. Hinati dito, walang laman. So, dapat ma-check natin. Wow! First time makain ng pizza. Yan o yan. Yan. Ang bango-bango. Yan ang S&R. Anong ibig sabihin ng S&R, Ma'am Luz? S&R? Hala, pareho natin hindi alam. S&R. So, shop and register. Wala ba kung mabash tayo dito sa S&R? Thank you. S&R, may kasama pang plato. So, yun, nahanda na si Madam Luz. May kasama pang plato. Okay. Ulit siya. Silipin nga natin. Oh! This one is a Thanksgiving for Diamond. So, meron silang takoyaki. Wow, ang sarap. Tapos, meron din silang puto. Oh, ang sarap. Then, meron pang ganito. Oh, cassava cake. Then, meron pang isang bilaong pansit. Saan nga to galing, sir? Oo. And then, ito. Tapos, yan. Andito na yung mga bisita nila. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Congratulations, Section Diamond. Wow. Ito yung advisor ng Section Diamond. Thank you. Wow. Thank you, Diamond. Ito po yung pinakabisita talaga. Yan po yung pinakabisita ng Diamond, yan o. Maingay. Yan po yung talaga yung bisita, yung maingay na yan. Salamat po. Actually, thank you po. Diamond. Diamond. Naalala niyo ako. Thank you. Sige po. Happy birthday po. Kaya ako na si Ma'am Jabadin kasi tulog. Ano si Ma'am? Ito kami kuya. Hindi ako nakain ito takoyaki. Ano ba nasa nito? Masarap yan. Hindi nga ako nakain nga. Bakit kayo makita?
Ay, ano to? Tawag dito. Kasi wala sa amin ito yung triangle. Ito. Ano tawag? Wow! Sobrang sarap, diamond. O, ito o. Tikman natin na yung paputo ng diamond. Sarap. Sobrang creamy. Yung ano, yung... Alam mo yun? Yung cheese, right? Sobrang sarap, diamond. So, thank you so much, diamond. Feel na feel, no? Pag may puto, may coke. So, may pa-coke si Sir Dave. Ito yon. At saka si Ma'am De Los Reyes, thank you so much. Galing. Sarap. Tikman natin yung iba. Meron din silang pa ganito. Thank you, Diamond. Oh, second batch. Ang sarap-sarap. Thank you. Diamond. Ano ba gusto mo? Free trial? Pepperoni ata to? Ay, ano ba to? Anong flavor to? Pepperoni? Pepperoni. Ang sarap. Nagkain si Doc. Oh, nakain. Ayun si Doc Nazareno. So, isa siya sa mga nakakain ng ano nyo, ng handa nyo. So, thank you so much, Diamond. And of course, to the... Hindi ako magsawang magpasalamat sa Diamond. At saka, sa advisors nila. Ay, sa advisor nila. Na si Ma'am Luz Kalimbas. Thank you so much, Ma'am Luz, for this. Oh. Dito pa lang, busog na busog ka lang. Gusto kami ginagayan ng dalawa. Nagdagay ka anak ko doon. Sarap. Tikman natin yung iba. Nakahanda na yung sa plato. Soft drinks muna tayo. So, ito ang dami yung napakain, Diamond, and congratulations with regards to your grades. Ang taas ng grades, lalo na yung mga with high honors and the with honors. Ano po? Hindi po. Ano? Bawal po estudyante. Tapos, mayroon pang pa ganito. Yung mga kinuha ko lang, yung kakainin ko lang. So, mayroon din silang ganito. Kasaba. Ito. Diba? Thanksgiving ng Diamond kasi ang tataas ng grades nila. So, alam mo yun, ang sarap-sarap. Wow! Sarap. Ang sarap. Kami niya, ito naman. Hindi ka sa balita. Hindi ako alam, hindi kasi ako updated eh. Sarap. Ulit pa. Pero yung kasaba cake parang may ano, may corn. Corn? Ang arte, corn. May corn na kasama yung kasaba may corn. You know. Sarap. Ito siya, oh. Ayan. Uy, may dumating pa tayo mo. Tikman din natin. Thank you, Diamond talaga. Buti na lang talaga timing na pumunta ako ngayon. Tayo, nakakain kami. So, thank you, Diamond. Alam mo yung minsan swerte, kabalik ko lang, tapos pag nabalik ko dito, may kainan pa. So, thank you so much. Tikman natin. What? Nagagulo sila kasi sobrang sarap ng pagkain.
Sarap. Tapos, meron din ganito. Alam niyo ba? Ayan natin kasi baka malaglag. So, yan. Oh. Ang tawag nito ay takoyaki. So, halo-halo na to. So, again, thank you. Sarap. Wow, may pahabol na spaghetti. Kanina pansit lang. Tapos ngayon pa, ang sarap. Sarap. Tapos, may pa ganito. Yan. Anong masasabi mo, Ma'am Erica? Bakit ka nandito? Ano masasabi mo? Ang sarap, oh. Tapos may ganito pa, oh. Buttered chicken. Oh. Ay, may siopaw pa? Naku. Ang sarap. Yan. Buttered chicken. Wow, sobrang daming pagkain Diamond. Byron Park? Oh, bahala kayo dyan. Dahil wala kayo dito. Sana face to face, no? Para makatikim din kayo. Sarap. Sarap talaga, Diamond. Sorry na. Hindi ko naman sinasadyang magpunta dito sa school eh. Para makikain. Thank you talaga. Sarap. Ubusin ko na ha. Ay, opo, huwag kayo mag-alala. Lagi naman po akong busog. Yung para sa principal, sa kanya lang ng lahat. Dahil naubos na yung coke. Iba naman. Sarap. Diamond, sarap talaga. Tapos, may pa ganito. Baka na-stress, ma'am. So, may chicken. Buttered chicken. Ang sarap. Buttered chicken. Partner natin ng spaghetti. Daming handa. Daming handa ng Diamond, diba? Handa overload. Hindi ako nagsisi sa binigay kong grades. Pakita lang kita kumain, busog na ako. Hindi ako nagsisi sa hindi ako nagsisi sa binigay kong grades. So, kasi nahiya siya. Lagi siyang na out, mag-disconnect. Yun yung lagi siyang sabi niya, nag-message siya, sabi niya, sir, kasi lalo na pag mag-attendance, di ba? Kausap ko yung mama ni De Los Reyes kasi may dala siyang mga pagkain. Pero pagkalahatan yun, siya yung leader. So, alam mo na. Sarap. Thank you. Thank you, Diamond. Balikan natin yung mga nakakain natin. Ano ba naman yan? Yan o. Yan o. Sinabi ng tipi man na. Si Miss Amy, nakadami na. Puro titikman.
yung share sa baba, sa kanya napunta. Ayaw pa. Sige. Hindi ako mahilig sa ganitong pagkain. Yung isang bilao. Sa front runner. So, andito si Ma'am Luz. Ano masasabi mo sa Diamond, Ma'am Luz, as advisor? Keep it up. Good luck. Thank you, Diamond. Wow, napakasimple. No, dapat pero personal message alam mo yung yun, pwedeng malalahanin ganon. talaga si Ma'am. Dapat yung message ay Yan. madamdami. Oh, yan. Anak kila Kuya front runners yan. Oh, kasi ang dami. Katatapos Good ko for lang mag-send sa 150 security guards. people to. Mayroon pa, oh. Kalayaan itong kumain. Yes. Iba talaga pag dito si Ma'am ano? Ma'am Kina. Yan.